Hello, Simple Jid. Kumusta na? Tagal na nating din nakikita ay uusap. Ngayon lang ako ulit tagal ko rin din nag-update. Mga siguro 5 days na o 1 week. Busy. Kumusta na? Salamat sa tamsak. Asan ka ngayon, Simple JD? Merong sa akin yung si Lolo. Merong sa akin, oh. Kasi ang tagal kong tingnan mo. Kita mo? Ayan, oh. Malabo. Nagre-reflect sa if you don't want notification when your channel goes live, you can unsubscribe here. Ngayon lang nakatanggap ng ganitong ewan ko. Ngayon lang ako nakatanggap nito. Galing kay YT. Nakalagay siya. Nakalagay siya now live on your channel. Hello guys. At kasi update ulit sabi ko. Tapos siya na. Hello guys, update ulit Duday na Waray channel. Tapos sa baba nakalagay, if you don't want notification when your channel goes live, you can unsubscribe here. Yun lang. Tapos yung address kung saan yung ng YouTube. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin niya doon. Parang ngayon lang ako nakaano nito. Ewan ko lang. Hayaan mo lang yan natin. Oo nga. Kasi nagti-TikTok kasi ako dahil nabuboring na ako. Minsan tinatamad ako mag-live. At wala rin naman ako may content na video. Kaya parang na rin ako mag-TikTok. Tapos pag ganito nag-live, wala akong oras dahil siyempre may trabaho ako. Minsan gabi na kami. Tapos minsan naman walang signal sa baba, mahina na yung live ko. Minsan sa umaga pagising ko, pag maaga ako nagigising, sinasabay ko na yung aking pagla-live sa pagluluto. Sa kasi sa baba, medyo mahirap ang tsaka minsan tinatamad ako mag-live pag walang nanonood. Ngayon lang ulit ako nag-live. Dapat nga kagabi. Ngayon, yung boss namin, yung boss ko paalis. Busy kami sa pag-impake. Tapos gabi na kami natapos. Sabi ko sa mga na bukas na lang magla-live ulit. Nahihilo na rin ako sa salamin ko Pero ngayon kasi kami lang dito. Dito ko sa Manila. Dito ako sa Alabang. Di ko lang alam kung halimbawa ngayon nag-live ako. Baka kung pwede pa mamayang gabi.
Pwede pa kaya yun? Pwede naman ako mag-live streaming sa gabi, no? Yung hindi direct kay Whitey. Pwede ko mag-StreamYard. Pwede ako sa StreamYard. Sa baba na lang ako. Kasi pag gabi, magandang signal ng globe sa baba. O kaya dito sa taas. Kaya ngayon, medyo late na yung live ko kasi nga naglinis pa kami ng buong bahay dahil nga umalis yung boss namin. Kailangan bago humarap dito sa na to, wala ka nang asikasuhin. Kaya yun. Tapos kumain, naligo, tapos yun. Kasi ako, baka may TikTok ka, Simple GD, ipalo kita. Nagti-TikTok ka ba? Charge ko, share ko lang yung ko live. Sandali lang. Yan na naman, nag-iikot na. Hello, Humblebee. Salamat. Naglo-loading ako, mahina ang mahangin kasi. Teka, lilipat lang ako ng nagsara G. Oo, lilipat lang ako kasi parang nahirapan yung wifi dito. Dito ako sa dito na lang ako sa anong gagawin ko sa baba? Nandito na ako sa taas. Yan. Medyo malabo dahil nakaharap ako sa malabo kasi nakaharap ako sa liwanag. Yan. Kumusta na, Humblebee? Ang ganda nung video mo. Malabo pa rin. Saan ba ako haharap? Sa TV? Ganon. Yan na lang. Okay na. Wala kasi yung doon banda sa may lamisa. Di inaabot ng kahit sa sala minsan mahina ang signal doon dahil yung ng wifi dito sa tapat ng bintana. Pero doon sa sala meron na yung router dahil ang router dito 3. Mamaya pagkatapos ko gagawa ko ng video naman para sa TikTok. Hindi ko alam kung anong upload kung magtuwad-tuwad na lang ako. Naiya kasi ako sayaw-sayaw eh. Ang dami ko kayang video pero hindi ko na-upload. Dahil naiya ako. Dami kayang basher sa TikTok. Meron nga. Hindi ko alam, binabas sila. Ha? Ipe-premiere ko yung TikTok. Hindi ko nga may dati nakapag-upload ako sa YouTube. Ngayon, hindi ko na mai-share sa YouTube. Pero nakakonect na yung channel ko dito sa YouTube, sa TikTok.
Hindi ko na siya ma-share. Ewan ko bakit. O baka i-share ko muna sa Facebook. Saka ko naman ano sa YouTube upload. Dati unang-unang video ko na-share ko. Hindi ko pa alam wala akong maano na content, Humblebee Kaya nga, ngayon nga lang ako nakapag-update ulit sa dahil lagi kaming busy. Dapat nga kanina pa. Nancy Oris TV, hello po ma'am. Thank you sa thumbs up. Thank you sa pagbisita sa LS ko. Ngayon lang ako ulit nakapag-live. Tinatamad kasi ako dahil lalo na pag walang viewer. Para lang akong timang na nakaabang. Salamat po. Mabagsak lang nga kaya yung yung views ko. Dati yon 28. Dati 28.6, ngayon 21 na lang. Dahil ang tagal ko rin din nag-live, mga 5 days o 4 days, 5 days. Magaling. Nahihiya kaya ako sumayaw. Yun nga lang kasi meron kasi kami pinanonood. Nakita mo naman yun, Humblebee, di ba? Ang niya kaya, hindi mo siya pagkakamalan na babae o lalaki. Sige, baba ka Simple GD. Para puntahan ka namin. Magbababa si Simple GD ng kanyang premiere. Paki-thumbs up ka na lang. Na na kasi ako dito. Na boring. Pero mo 1 year na ako dito sa loob. Hindi kami pinapalabas na. Pero Diyan na yung premiere ni Simple GD, pa thumbs up na lang at mag-iwan na lang ng bakas. Hindi dahil sa yung libangan na lang, yung libangan ko, TikTok. Kahit sa gabi, bago ako matulog. Wala mo, hindi Pero ang last na uwi ko sa mga anak ko sa Caloocan February pa. Ngayon, di pa hindi pa ako nakaka-uwi. Kaya sabi ko, pag uwi ko siguro nito, baka tuloy-tuloy na. Salamat, Humblebee, sa iyong thumbs up kay Simple GD. Si Simple GD,
Di ba taga Bisaya ka din, Tagum? Si ano, Humblebee, ano yan? Yes, 4 million in the house. Taga ano yan? Cagayan di ay Bohol pala. Uy, Humblebee, grabe yung low tide ba yon? Yung dagat na pinuntan mo sa ano mo, video. Ang sarap manguha no ng ano yung shell. Mamaya mag-aano ako sa ano. Kasi hindi ko alam kung anong isasayaw natin. Mag-cha-cha na lang ako. Nagawa ko ng video na katawa-tawa. Si Hainmin nga, ano na siya, 2.2 million followers na. Di pa siya confirm. Grabe humatak ng ano yung bata na yan. Oh. Diba nakita mo naman na nag-ano siya, nag-chat sa akin. Dapat nga pahinga namin ngayon kasi wala yung ano namin. Nahihilo na ako sa salamin ko eh. Papalitan na naman siguro. Kaliligo ko lang, naantok na ako. Hindi ko kasi makita yung ano pag wala akong salamin. Humblebee, yung TikTok mo pahingi. Ipapalo kita. Minsan nga sa sobrang halos araw-araw pag marami akong ginagawa, sumasakit yung ulo ko. Kaya hindi ako nakakapag live. Sobra na nitong pagod. Pagod sa trabaho. Parang ang liwanag ng ano ko. Maliwanag. Ito kaya. Nahihilo yung camera ko eh. Hala? Thank you, Humblebee, sa pag-share. Bakit hindi na kita maano sa Messenger, Humblebee? Wala ka ng Messenger? Yan lang kayo, pabidi-bidi lang. Pa-heart-heart, palapit ang Valentine's.
Di pa ano si, Simple G, ano si, Arlene Indailin, di pa siya tawag nito, LS. Uy, nag-YouTube ka nga eh. Paano ka nakukontak kung wala ka na sa social media? Saan pupunta? Sa India? Good luck na lang. Yes, you are right. Anong gagawin mo doon? Papabiyak mo yung puso mo? Bawal pala sa'yo magpagod, no, humble bee. Na basa ko yung yung sinasabi mo na tingnan ko sa Google. Maliwanag masyado. Bakit sa India pa ka? Napakalayo. Di ba pwede dito? Di ba pwede sa Thailand? Sa Thailand, sa Singapore, mas malapit. Sa Thailand, mas mabilis yata doon. Ano ba yan? Pusong sugatan ba yan? Jessica Basi, si Lohos. Hello, good afternoon. Good afternoon, Jessica Basis. Thank you sa pagpasok sa aking LS. Ngayon lang ulit ako nag-LS. Dahil, wah, pusong bigo. Huwag kang mag-alala, nandyan, dami-dami dyan. Talaga, pupunta ka pa ng India. O baka naman nandoon yung magbubukas ng na yan. Diyos ko, day. Okay lang. Kagigising. Anong oras na ba ngayon dyan sa Qatar? Dito, 2 p.m. na. Sabagay, ako rin, nasubukan ko rin yan. Pusong bigo. Alam mo, 10 years ako naka-move on. Ganun pala yun, no? Pero nung sinarado ko na yun. Pero merong dumating na nagbukas. Siya yung may dala ng susi. Yan, nabuksan. Kakatawa. Yan, nagkaroon ng 2 anak. Pero wala na yan ngayon. Nasa kabilang nasa kabilang pinto. Hello, Simple GD, sabi ni Jessica Basis. Pusong sugatan. Mahirap kalimutan. Mayroon na namang parapol. Kailan ba yun yung parapol ni Ma'am Celine Villaruel?
Maganda. Maganda ba to? Pambahay lang to eh. Mumurahin lang yan. Mag-aano kasi ako mamaya. Gagawa ko ng video para sa TikTok. Pero titingnan ko kung magandang kalalabasan. Maliwanag yung ano ko. Nakaharap kasi yung camera sa bintana. Lipat nga ako dito. Nahihilo na yung camera ko sa akin eh. Kasi maliwanag na. Ayan. Yan, medyo ganun pa rin. Okay lang yan. Kumusta na ang lahat? Sabi ni Josie Cabases. Ako, okay lang. Snack. Ito, maraming tinapay. Kakakain lang namin eh. Kakakain lang. Kumain ako, walang ulam. Ang ulam ko yung sabaw ng noodles. Kasi naglinis kami. Dahil wala dito yung mga kami lang dito. Ayaw kami palabasin, pero sila labas ng labas. Travel ng travel. Halika dito, Humblebee, may tinapay dito, may cookies. Kape, gusto mo kape? Diyan si Ma'am Nancy Alarcon, Valencia. Nancy Orange TV, pa-VG lang siya. May sa akin si may email sa akin si Whitey. Saan ba yun? Nawala. Hindi ko alam kung bakit niya. Ano ibig sabihin niya. Teka lang, pakita ko sa inyo. Parang ngayon lang ako nakatanggap nito. I love to eat TV. Wala na. If you don't, yun ang niya, if you don't want notification when your channel goes live, you can unsubscribe here. Ano ibig sabihin niya? Tapos yun, yung ng YouTube. Si Rino. Hello, Rino. 30. Kumusta? Direct na sa email. Wala yan. Nakaano sa email, pero kapag pinindot mo, direct ka na sa live. Hello Rino TV, kumusta? Ngayon lang kasi ako nakatanggap niyan eh. Dati, mga congratulations. Salamat Rino. Riano pala, Riano TV. Kala ko Rino. Riano TV. Sid, kung ayaw mo raw na tumanggap ng notification, you can tell the YouTube that you are not interested. Okay lang yun. Kahit mag-ano siya ng Joy Mindy, tama ka dyan, kuya, daming palaro ni Lolo, no? Ni Lolo. Oo nga, dami niyang ngayon.
Riano Channel, Riano 30 po dan tamsak. Salamat, salamat Riano. Ano lang ako, update. Kasi ang tagal ko rin nawala. Dahil nga, na ano na rin. Minsan, ayan nagbaba ulit si Simple GD nung kanyang premiere. Tamsak na lang guys. At iwanan nyo na lang ng bakas. Salamat Joy Riano 30. Tamsak na po. Salamat. Dapat nga kanina pa ako LS na busy ako. Naglinis kasi kami ng bahay. Ay, oo nga. sorry. Wala palang Sorry. Wala palang jacket. Si Joy Riano. Yan, nabagyan na kita ng jacket, Joy Riano. At si Ma'am Nancy, wala pala. Ay, sorry po. At si Riano din. Daming alagad ni Riano. Lahat ba to Riano Yan, may jacket na lahat. At si Ma'am Nancy, may ka na, may jacket. Baka may lalapag kayong premiere dyan. Lapag nyo na. Para matamsakan. Simple GD, tapos na po sa premiere, lalabs. Sabi ni Josie Cavazes. Faithfulness. Si Faithfulness, ang dami ni Riano alagad. Pwede. Sorry, yung mga dami. Salamat sa patamsak nyo guys. 6 million in the house at 10 tamsak. Kumusta Riano? Di ba nasa ka? Australia? Malapit ka kay Arlene Indaylin. Tahimik ang bahay. Ako lang maingay. Kwento TV, pa-jacket po host. Sige po, jakitan kita. Yan, meron ka ng jacket, kwento TV. Sa'yo rin ba itong Riano? Kwento TV. Comeback. Sino si Comeback? Asa Qatar ka? Kay sa'yo to Josie Cavazes. Si Kwento TV. Salamat Comeback. Tamsak dan. Wow! Ang daming alagad. Salamat sa alagad.
Nakawala. Si Kambak ay kanino ba ito? Muy ano. Teka, may kwento ako sa inyo. Meron nag-ano sa akin sa TikTok ba? Taga dyan sa Qatar, ang ano niya ay si Raso. Si Raso siya. Sorry, English only. Di siya marunong mag-Tagalog si ano Kambak. Di siya, manusbleed tayo nito. Di siya marunong mag-Tagalog. Diyan si Kwento-Kwento TV, nagbaba ng bahay, ng premiere. Tamsakan natin. Nahihilo na naman ako. Nagbaba si ano, Kwento-Kwento TV. Si ano pala to? Periano. Akala siguro nung raso na yun. Sabi niya, punta ka dito. Bibigyan kita ng pera. Sabi ko, ano kahilo? Okay lang ako, Kwento-Kwento TV. Ito, buhay pa rin. Kahit matagal nang hindi nakakalaya. Isang taon na dito sa loob ng village. Isang taon ko na rin, kahit nandito kami sa Maynila, isang taon ko na rin hindi nakikita yung mga anak ko. Kasi nga hindi ako pinapalabas dito sa village. Pag pinalabas man ako, pag uwi ko, kailangan mag-swab test. Diyos ko, mahal-mahal ang swab test. Mabuti kung sagot nila yung bayad. Come back, I'm gonna message you later ha. Akala ko ba hindi marunong mag-Tagalog yan? Sino ba si Kambak? Ano? Ambulbi. Thank you sa 8 million in the house. 11 thumbs up. Celine Villarreal. Hello ma'am, kumusta? Magandang umaga. Nandito si Jesus Giao. Juicy TV. Kumusta po sa Canada? Malamig ngayon. Dito mainit na, malapit na summer. Kumusta? Gandang host. Okay lang ako. Ito, nahihilo na naman ako kasi yung salamin ko magpapalit na naman. Bago lang to eh.
Nahihilo na ako. Chig. Chig yaw, Celine Villaruel. Hello. Sabi ni Josie ka ba? So, Josie TV. May channel ba to ano? Josie TV? May channel ba yung ano mo? Ano yung MLSO? Hmm. Okay. Hmm. Joy Mendes. Ang dami mong alagad. Anong kasi, medyo puyat kasi ako ngayon dahil maaga kami nagising. Kaya nahilo minsan ako. 9 million in the house at 40 thumbs up. Salamat, salamat. Salamat, Joy Mindy. Celine Villaruel, 0 pa, 06 vlog, Humble B2. Hello there. Hindi pa ako tingin ng aking WH kasi gusto ko pag tiningnan ko yung WH ko may excited ako. Hoy, meron na si Josie. Kabasis join. Bot Oh, paantok ako. Totally mo ba ang host ang LS mo? Ano? Salamat. Sige, kasi nagbagong charge yung cellphone ko eh. Hindi ko alam kung hanggang anong oras siya abot. Ang bulbi mag-LS ka na mamaya-maya. Anong mura lang? Kailan yung mo, yung raffle ni Josie, Celine Villaruel? May parapol pa ba? Tuloy pa ba yun? 25, meron na, wag lang may join, haha, para daw maganda. Ang pangalan, kuya. 25, hindi ako sanay mag-LS. Mas mahiyain ako. Wag mo lang ipakita yung mukha mo, ang bulbi. Off mo lang camera mo. Hugot lang ang alam ko. Hugotero ka pala. Yan pa rin si Simple GD. Si Simple GD isang monetized channel na yan, guys. Taga siya. Tagum. Taga-Katagum. Davao.
Yan pa rin si Ma'am Nancy Orange TV. Pa-BG-BG lang. Salamat sa mga pa-BG-BG. Ang hirap lang kasi pag nag-iilis ako, bakit ako inaantok? Parang tulad ko si Aba Vergara, inaantok kahit hindi naman pag hindi nakaharap sa camera, hindi naman inaantok. Palabs ng beach ko, kasabay na hugot ko mga lalab. Ay, ang sarap maligo dyan, Humble Bee. Kung nandyan lang ako, nako, mangunguha tayo ng, ano tawag yun, yung shell na maliliit. Masarap yung tinula, yung lalagyan ng tanglad. Pero hindi ako masyado kumakain nun. Kinukuha ko lang yung parang laman na kulay puti. $10 million in the house. Thank you at 14 thumbs up. Josie Cabasis, Nancy Orange TV, hi po, madam. Diyan pa rin si G. Giao, si Jesus Giao. Oh, buti na lang, wala kayong hindi kayo busy. Katutulang pag ALS ako, nahihiya ako baba ng yung mag-share ba. Kaya minsan, pag nag-LS ako, kung sino yung pumasok sa LS ko, yun lang, yun. Juicy TV. Si Joymin, di ba? May yan. Guys, may bago akong upload. Vicky, may naman pwede masilip. Sige, baba mo at silipin natin. Kung ano ang laman ng iyong ibababa. Silip lang. Sakit yung kamay ko, oh. Nahilo ako eh. Ano pa ako. Hindi ko alam kung magti-TikTok. Sarap patulog. Oh. Oh. Saan na yung ibababa? Tapos parang parang block ko yung magpapagupit. Parang anong block eh? Magpapagupit, lock your hair, short lang. Mahaba na to, oh. Kailangan ng gupitan. Manipis na yung buhok ko kasi meron akong migraine. Hindi pwede sa akin yung masyadong mainit. Sumasakit ang ulo ko, tapos pag sumasakit ulo ko parang hindi maganda yung linalamig ako tapos pinapawisan. Tapos sobrang sakit ng ulo ko, pero dito lang sa kabila. Pag masakit na siya, hindi ako pwedeng humiga nakahiga sa unan. Kailangan nakaupo. Dahil lalo siyang sumasakit, kailangan uminom agad ng gamot. Tapos malamig siya,
Pero, pinapawisan ako, pero giniginaw. Yun lang. Matagal na to, kaya masakit ay ano. Hmm, kaya nagmanipis yung buhok ko. Nandyan lang sila. Maano kasi, pag mahaba ang buhok ko, dati ang buhok ko hanggang, nung wala pa akong anak, ang buhok ko hanggang bewang. Dalaga pa ako nung siguro ang edad ko na mga 20, 24. Hanggang bewang. Tapos ano siya, yung medyo kulot na may pagka-brown. Tapos nung nag-asawa na ako at nagkaroon ako ng anak, naglagas siya kasi ano, cesarean. Hindi dumaan sa ano ko yung mga anak ko, sa tiyan ko dumaan. Naglagas yung buhok ko hanggang pinagupitan ko ng... Ayan si Humblebee, nagbaba siya ng kanyang hugot. At puntahan natin ang beach na napakaganda. Parang may harang si Humblebee. Paharang lang ako. May harang Humblebee, oh. Ah, di makita yan. Nagsha-shopee ka. Oo nga, hindi nga. Yun nga ang iniinom ko kasi hindi ako pwede sa malamig dahil nga ano din yung lalamunan ko. Mabilis ako magkaroon ng tonsillitis pag malamig. Pinaanuhan na ako ng doktor na wag ako uminom ng mga soft drinks, malamig na tubig. Kailangan ano lang, hindi yung malamig na ano lang. Pwede rin maligam-gam. Yung sakit ng ulo ko, simula pa ito nung 1984. Grabe talaga pag sumakit yung ulo ko, as in. Kasi ma'am silin sa umaga, bago ako niyan, pagkagising ko, umiinom ako ng tubig. Kung hindi man maligam-gam, yung talagang ano lang. Tapos, bago ako niya magkape, yun, tubig muna. Tapos, di ba, pag nagwiwi ka, papalitan mo yun ng tubig, inom ka ulit. Yun lang, talagang ko na, kasi nung, siguro, 7 years old ako, 6, nahulog ako sa bahay namin na napakataas, kasing taas ng ceiling nito, nung namatay tatay ko. At hindi ko alam kung yung pagsakit ng ulo ko, epekto yan nung nahulog ako. Kasi, sa probinsya kasi di uso noon yung balsam mo. Yung direct, pagka namatay yung isang tao, diretso na ililibing. Lumabas ako sa balkonahin namin, umupo sa upuan. Hindi ko alam na wala na pala yung sandalan. Diretso ako sa baba. Tingnan mo, ang ganda ng beach doon sa nila, Bulbi. Ang sarap mangisda dyan, oh. Sarap manguha ng, tawag niyan, yung alimasag. Alam ko yung alimasag, dyan lang yan kaano sa buhangin, eh. Sa, sa gabi,
Meron talaga kaming tubig sa kwarto kasi nga pag umiihi, pagkaihi naman, diretso ano, inom ng tubig. Ano lang talaga to, hindi ko lang to napaano sa doktor. Nagpa-check up ako dati, sabi nung doktor, meron daw ako migraine. Kaya nanuhan ako ng mga ano, paracetamol. Sobrang sakit. Grabe yung migraine pag umatake. Juicy X. Sino to si Juicy X? Hello, Juicy. Juicy, Mama. Hello, Juicy, Mama. Hi po, Madam Home Host Tamsak. Salamat, Juicy, Mama. Sino naman to? Ngayon ko lang to nakita. Si Juicy. May jacket ka na ano? Juicy, Mama. Kumusta naman? Kumusta ang ano nyo? Ang Valentine's nyo mamaya, malapit na. Hi, Josie Mama. Watching from Kuwait. Salamat, Josie Mama. At napasyal ka sa aking LS. Happy Valentine's sa lahat, sabi ni Joy Mindy. Dikit dati po, madam, kaya na notification. Oo nga pala, naalala ko na. Maka may ano ka, ibababa kang premier o ano, para madikitan. Josik si Mama. Walang jacket. Walang jacket si ano, Joy Mindy. Nilalamig. Yan na, binigyan na kita ng jacket. Nagpla-plancha. Salamat at naabala ka pa sa iyong pagplancha. Pla-plancha pala si Josik si Mama. Bukas mag-ano din ako pa-plancha Habang ako naman nakaharap sa inyo, kung sino man ang mamamasyal sa mag-iilis ako bukas ulit, pero habang ako namamalansya, kasi sayang naman yung oras. Lubos-lubosin hanggat may panahon. Hi po, Joy Mindy, hello po. Wala si si Dodong. Wala si Dodong na pinapag-LS ako kagabi. Wala nga akong oras. To may si Josik si Mama. Meron siyang binabang. Wow, ang ganda mo man naman, te. Oh, oh.
Ang ganda mo naman, ano, Josiksi. Kaya nga tawag pala Josiksi, mama. Monetize ka na rin pala. Monetize ni si Josiksi, mama. Monetize ka na ba? Monetize na siya. May paharang pa. Nasa harang ako. Ah. Dalawang harang. $6 million and a half. Nakaano na ako isang oras. Oh, oh. Kwento-kwento. Ayan si ano, yung link ni Kwento Kwento TV. Puntahan guys. At yung hindi pa nagdikit, dikitan nyo na rin.
Baka hindi pa kayo dikit kay host. Babaeng pobre, tagal. Hahaha. Hello, hello, babaeng pobre. Salamat sa pamamasyal mo dito sa aking LS. Ano daw? 7 minutes na lang, host. Dito lang ako. Sige lang, Josie Cabasis. Kwento-kwento, host. 1.34k na po kayo. Oh. Ano yung 1.34? Ang saging? O ang WH? Ano ibig mo sabihin? Ano kwento-kwento? Kwento-kwento TV. Ano yung 1.34k na po kayo? Kung may tao sa gate. Five. Melcy Vlog. Hello, Melcy Vlog. Hello sa'yo. Thank you sa pagbisita. Jakitan kita, Melcy. Melcy Vlog, jakitan kita. Para hindi ka ginawin. May jacket ka na, Melcy Vlog. Nilalamig nga po ako. Kumusta na, Melcy Vlog? Oo, 1,334 na. Malaki na yung bahay ko, pero yung laman maliit. Hindi pa napupuno. Tanggalin ko tong number mo, Kwento-Kwento TV. Baka tayo Ay, saan na ba yun? Ay, baka mawala ka. Pakitanggal na lang Kwento-Kwento TV 1.34. Baka matanggal ka kasi.
Kwento-kwento TV, laging ginalagasan kasi dear, kaya need ng kwento-kwento. Laging ginalagasan kasi dear, kaya need ng nagdagan hahaba ka naman mga alagad natin dyan. Palitan ko din. Welcome po kayo sa munting bahay ko. Pwede po tayo magdikitan. Ayan, may ano, nandyan yung ano ni Kwentong-Kwento TV, premiere na. Baka gusto nyong, yung hindi pa nakakapasyal doon sa kanya, pakipasyalan nyo na rin. At mag-iwan kayo ng tamang bakas. Melcy, na ano na dyan yung ano ni Kwento-Kwento TV. Baka naman pwede pa tamsak. Yung premiere na. Magto 2 minutes na. 2 minutes na lang. Yung kay ano ni nabubulol ako. Kwento-Kwento TV. Yung premiere na mag-umpisa na. Sabi ni Josie Cabases, Melcy Vlog, hello dear. Musta na MLSO sa iyo? Ano ba ibig sabihin ng MLSO? Mahina ako dyan sa mga ano na yan. Hoy, naantok ako ay. Ayan ang ano ni Kwento-Kwento TV. Umpisa na at puntahan natin ang kanyang premiere. Puntahan muna natin guys. Mahal. Dikit ko to sa'yo, ano, Riano. Tong ano ko, ninja. Dikit ko na rin sa'yo. Nasa harang pa ako. Yan guys, umpisa na oh. Kay, yan. Umpisa na yung ano ni Riano TV, ni Kwento-Kwento TV.
Mukhang maglalaro tayo nito ng ano ah. Yan pa rin, 4 million in a house at 15 tamsak. Ano yung pinunta ko doon na si Merl Vlog? Riano. Ano bang laro yan? Yan ba yung tinatawag na ML? Paano kaya maglaro yun? Mahirap kaya laruin yan. Diyan si Humblebee, naka-BG lang. Sabi ni Melcy, wag na po kayo maglaro ng ML, madam. Hindi ako maglalaro niyan, Melcy. Ayoko maglaro niyan, masisirang nakakasira ng phone niyan eh. Alam ko 'yan. Tsaka hindi ako mahilig ganyan, dami pinipindot. Sasakit lang ang ulo ko niyan. Ano na ngayon, wala na akong games. Dati yung cellphone ko, halos minsan ang games 5. Ngayon wala na. Ang games ko na lang sa phone ko wala na kasi yung dalawang phone ko gamit ko sa sa ito kay White, itong extra nagahang na rin to eh. Oo. Totoo yan ano, Melcy. At hindi lang yan, marami na rin na disgrasya niyan. Kasi yung dito, yung driver dito, naglalaro yan ng email habang nagda-drive. Alam mo na ano siya, na disgrasya. Mabuti, hindi siya na anuhan, yung sasakyan lang. At meron din ako nakita na habang naglalakad, hindi niya alam na yung dinadaanan niya may manhole na bukas.
nahulog siya. Mabuti ka mo, hindi nabagok yung ulo. At medyo na ano lang yung paa. Mabuti nakapantalon, itong nakasur, dilaslas yung paan niya sa simento lang at nahulog yung kabila niyang paa sa butas. Ang ganda naman ng ano nito. Ni Nana. Honey. Ikaw, Humblebee, anong games mo? Di ba mayroon ka din na Humblebee? Mayroon ng bagong upload si Ayan. BG lang, sabi ni Humblebee. Salamat, salamat. Ano pa sila? Oh! Si Sheila. Dito pa ako nakaano pa hanggang matapos. Kwento-kwento TV. Padala po sa bago kong upload. Dalhin ko kayo sa disyerto ng Qatar. Wala mamaya Lucy ka ba? Kasi yung iba nandito kay Kwento-kwento TV. Anong laro yan? Kwento-kwento TV. Ano ba yan? ML? ML. Babaeng pobre. Sakit na games. Sikat na games pala, kala ko sakit. Yung iba nga yan, yung account nila, binibenta, di ba? Hindi ko kayang laruin yan. Dito naman, ang nilalaro nila yung Call of Duty. Minsan nahack na rin yung account nung naglalaro dito, iyak siya eh. Ang pera niya nasa na, 3.8 million. Padalaw, Joy Mindy, nandyan lang. Grabe dami niyang tapos na.
Nagluluha yung aking mata. Ay. Baba mo na yung ano mo, Jessica Basis. Yung iyong bahay na bago. At para mapuntahan. Hindi si Humblebee, may pa-heart-heart. Ito talaga ako. Mga lalabs. Yung gusto ng WH dyan na kayo para malaro na natin mga videos nyo. Haha. Wow, kuya. Bakit kuya? Humblebee. Ano ba si Delphine Manubag, nakuha niya na yung pin niya siguro, no? Okay lang yun, Kwento-Kwento TV. Salamat din sa'yo. Oo nga, masarap matulog. Naantok nga ako. Bakit pag nakaharap ako dyan sa camera na yan, inaantok ako? Nihila yung mata ko dyan sa ano. Maaga kasi kami nagising. Dahil nagsilayas yung mga dito tao. Pag naghihikab ka, ang sarap matulog. Ngayon, ang problema, minsan, naghihikab ka. Pag nandun ka lang sa higaan mo, hindi ka na makatulog. Naantok si Ate Doray. Oo nga, naantok ako. Ganito naman, tuwing mag-ILS ako, naantok ako. Ha? Wala pa akong pin. Wala pa nga akong muni. Di pa ako namumuni, Jigyaw, di ba? Nakikita mo wala pang yan. Dollar sign. Meron akong pin, hairpin. Hairpin lang akin, hindi yung pin na sulat. May pin ka na rin, Humblebee. Congrats. Nasaan ka ba nasa Qatar ka. Malamig dyan sa Qatar ngayon, no? Jessica Basis. Pintil pin pala yung sa'yo. Chacha Caldoroy. Nandiyan si Chacha Caldoroy. Chacha Caldoroy, dumating na yung pin mo. Malamig kahit dito sa gabi, malamig. Hindi ako mahilig magkumot pag natutulog. Pero pag gusto ko kasi pag natutulog ako, yung paa ko nahanginan. Hindi talaga mahilig pag matulog ako may kumot. Pag sobra ng lamig, yan, nagkukumot ako. Pero yung paa ko nakalabas. May hangin. Si Dudong. Wala si Dudong. Si Chacha. Kundo rin nandyan. Perdibli akin.
Sa ano pala, alam nyo guys, yung TikTok pala, competition pala yan. May competition pala yung TikTok. Kasi pinadalhan ako ng sulat galing sa TikTok. Kung gusto ko raw mag-join, magawa ng mga video na ano naman ilalabang ko sa magagaling sumayaw, no? At magaling mag-TikTok. Ako, ako ang alam ko, tok-tok. Tok-tok lang. Pag ganun-ganun. Dati, nung mga, ang edad ko 20, yan, magaling ako sumayaw. Hanggang ngayon, pero kung yung sayaw lang talaga na pang-ordinary, marunong ako sumayaw. Kaso, siyempre, mataba na tayo eh. Hindi na kaya ng katawan natin yung talon-talon. Tsaka na may edad na rin. Ayaw ko nga, mamaya ako, Bolby. Kaso hindi mo nakikita dahil wala ka namang TikTok. Mag-upload nga ako, ako ng sayaw, pero ang gagawin kong sayaw, katawa-tawa. Hindi ko lang alam. Nahihiya kasi ako mag-upload ang dami kong nagawa na video, dinidelete ko. Kasi baka, alam mo nun, marami dyan mga basher na sabihin kung kailan tumanda, saka nag-TikTok, tapos ganyan pa, ang taba pa. Meron nga ako sinare sa'yo sa Messenger. Nakita mo na ba, Humblebee? Nandun kasama ko yung ko. Alam mo na yun. Wala, lang yun. Joke lang yun. Grabe talaga si humakot ng followers. Pa lang siya. Isang buwan na higit na nagti-TikTok. Wala akong Messenger, FB, at iba pa, YT lang. Hindi nga ako maka-upload ng dati naka-upload ako hindi ko alam bakit. Yung video ko, hindi ko ma-share sa YouTube. Ang lumalabas doon sa lang Gmail. Ngayon yung Gmail ko dito at yung YouTube ko, kinunik ko na doon sa TikTok. Hindi ko rin, dati nakapag, ako nakapag, tawag nito, upload. Pero kailangan siguro i-share. Ilagay mo na sa Facebook. Tapos saka mo i-share. Hanggang lang Messenger lang. Kaya pala hindi mo natatanggap wala ka pang, bakit wala ka ng Messenger? Bakit tinanggal mo? Pwede mo naman tanggalin yung mga hindi kailangan na bagay doon. Basta meron ka Messenger. Humblebee. Sa TikTok kasi, yung minsan nabuboring ka nan. Pwede kang maali, pwede kang makaano ng ibang mga magagaling sumayaw. Meron nga doon yung Sinaysan, taga Thailand, ay din Myanmar. So, grabe, ang dami niyang pera. Yumaman talaga yung na yung bat.
At bata pa siguro yun, mga 24, 25, ganun. Binigyan niya ng pera yung nanay niya. Milyon. YT lang ako. Merong competition kasi sa TikTok, yung ano, dami nga nag-aabang kung sino mananalo. Kahit yan si Haimin to Humblebee. Ano din siya, kasali din siya sa competition. Kaya tingnan mo yung kanyang yung kanyang followers, na, 2.2 million. Tapos yung sa FB, niya yung views niya maabot ng 1,000. Hindi ko lang alam kung ma-monetize yan dahil wala naman siyang upload na mahabang video. Paano maanuhan ng ads yan kung ma-monetize? Ang niya, 257 pa lang. Wala isang buwan, wala pa yata isang buwan sa nag-upload sa YouTube. Minsan, sinasabihan nga namin yan na minsan mag-live naman siya sa YouTube o kaya sa dyan sa TikTok o kaya sa Facebook. Sa Facebook naman wala yatang mapapala eh. Sa TikTok, meron naman kasi katulad ngayon dito. Pag nag-live ka, meron magbibigay sa iyo ng gift. Yung gifts na yun na mayroon kapalit din na pera. Yan doon sa account mo. Yung iba, kumikita doon ng merong minsan $10. Ang niya kasi video niya puro TikTok. Meron lang siya yung live niya, isang piraso. Nandoon ako sa live niya. Sa Facebook pa yun. Tapos in-upload niya sa YouTube. Mga ilang minutes yun? 24 minutes. Yun lang, malalagyan siguro ng ads. Hindi siya marunong English. Pero nakakapagsulat siya ng English. $5 million in the house. Salamat sa pagtatambay ninyo at 16 thumbs up. Ako'y malapit nang mag 2 hours. Salamat sa support nyo guys. Sino mag-iilis mamayang gabi? Minsan dito sa loob ng bahay na na ako di-depress. Kaya minsan hindi ko na iisipan ko na rin mag-quit dito sa YT kasi nga nadi-depress ka na nga. Tapos na mo pa yung views mo na bumabagsak. Hindi si Chacha Coldoroy. Chacha Coldoroy, kumusta? Sinong malapit na sa harang? Meron na lang akong 16 minutes para mag 2 hours. Sana matapos na tong ngayon, panahon.
Gusto ko nang umuwi ng probinsya. Dalawang oras na. Magdadalawang oras na. 16 minutes na lang. Magano ka mamaya kwento-kwento, malaki rin pala yung kita sa, oo, malaki talaga kasi kumikita sila sa pagla-live. Parang ganito rin sa YouTube, kapag nag-live ka, yung mga nagpapalipad, meron kasing parang gift box doon. Doon ka mamimili kung anong ibibigay mong regalo. Malaki kasi. Yung iba kumikita ng tawag nito. Kumikita sila minsan 15. Sinong mamumuni, Chacha Kulduroy? Ha? Wala pa Wala pa akong 2 hours. Ano pa lang dito, 1:46. Ay, nako. Wala kang trabaho, Chacha Kulduroy? Yung iba kasi, ang dami na rin nagti-TikTok ngayon dahil nga, lalo na yung mga may competition ngayon. Ngayon, kapag na-confirm ka na, pag nagustuhan ka ng TikTok, yung mga content mo, ko-confirm ka nila. Kailangan, meron kang 1,000 na likes ba yun? Likes ba o followers? Tapos, pwede ka na mag-live. Pwede ka rin mag-live doon. Mayroon akong kaibigan, taga dyan din, Delphine Manubag, taga dyan sa Qatar. Siya, si Raso. Naka-live siya kagabi. Kaya lang, pinatay ko yung camera ko. Mag-TikTok na rin ako, mag-switch na. Oo nga. Marunong ka sumayong Humblebee. Kahit yung kinding-kinding lang. Basta mayroon ka lang maipasok. Ano lang naman yun 15 seconds hanggang 6. Ang pinakamahaba, 60 seconds. 1 minute. Yung iba nga, mga video, pinapasok nila. Pero meron ako nakita na maganda ang content, yung isang Myanmar na si Naisan. Maganda talaga ang content niya. Kasi magaling na rin ako. Oo, ka. Para hindi ka naman mabuboring. At least malilibang ka rin, Humblebee, sa panunood. Panunood sa yung mga matutunan mong sumayaw, yung mga moves, Ako, marunong naman ako sumayaw, kaso nahihiya ako. Nahihiya ako kasi, siyempre, ang taba ko, tapos kikinding-kinding ako dyan. Kaya ngayong, nandito lang ako niya sa pantry table, nakatayo. Tapos, para akong nagre-reflect dahil nakaitim nga ako, yung balat ko. Akala mo napakaputi, ang puti-puti. Salamat, Chacha Kulduroy.
Yung ano ko nga, pamangkin, may TikTok din, pero hindi naman, naka-private naman yung kanya. At akala ko, yung TikTok ko, walang manunood. Meron kaming duet ni Hein Minto. Ano na siya, 84 likes na. 84 likes ba yun? O views lang? Turuan mo ako. Paano ko tatuturuan? Ang layo mo. Magchatcha ka na lang. Chatcha Kuldoroy. Yung pangunguha mo ng alimango, pwede yan. Kasi yung ano pala, pag na-confirm ka, yun na yung kumbaga sa YTU. Confirm, ano ka na, money. Meron nga dyan, umaabot pa ng 3 million yung view, subscriber nila, yung followers, hindi pa confirm. Nakita mo yung di ba, Delphine Manubag, may sinina kong sa'yo, video. Siya si Hein Minto. Bata pa yun, lang siya, 20 years old. Tapos yung kanyang height ay 6'3". Tinanong ko kasi siya sa YouTube. Kasi nag-comment ako doon sa upload niya. Sabi ko, bading ka ba? Kasi di ba mukhang babae nga. Sabi niya, hindi ako bading. Ano ko lang talaga magsuot ng damit na pambabae sa content lang ng TikTok. Pero mukha siya talaga, ang dami nag-ano sa kanya na mukha siyang babae. Na ano lang yan sa pampaganda ngayon kasi mayroon na siyang commercial. Meron na siyang commercial kahit hindi pa siya confirm sa TikTok. At yung kanyang likes ay 26.9 million. Salamat Kwento-Kwento TV. Dito lang po hanggang matapos po kayo. Paano yung makagat ako sa alimango? Di i-content mo rin yung kung paano mo tatanggalin yung kagat. Yung kagat nung hanggang matanggal yung kagat ng alimasag sa kamay mo. Yung iba nga, kung ano-anong video lang, kahit, diba, yung, kunwari, sasayaw, tapos uutot. Yun lang. Ilang seconds lang naman yan 15 seconds hanggang 1 minute. Nagsasuggest ako, kala mo malagaling TikTok. Marami na rin akong account sa TikTok. Siguro pang na to. Pang 5. Kaso, hindi ko na kapag nagpalit kasi ako, tinanggal ko na yung TikTok apps. Tapos, mag-download na naman ako ulit. Hindi ko na nababalikan. Meron din ako doon yung Merl 22. Marami na rin views yun. Sinong cute? Sinong cute, Humblebee? Yung alimasag.
Babae ako. Babae ako sa disyerto. Pwede rin. Marami kayong nahuli sa pangingisda nyo, Tsatsakul-Duroy. Pa-simple nga ng last part ng video mo, Mami Dode. Ano bang simple? Ano ba yun? Parang nakalimutan ko na yung humble day. Dapat nga lang gagawa lang ako ng video kaso wala akong mai-content. Kasi halos dito sa loob ng bahay na ko na sa YT. Sa labas. Depende na lang kung maglalagala ako doon sa malayong doon maraming kagawang video. Anong madami na, Tsatsakul-Duroy? Nandiyan pa rin sa Kwento-Kwento TV. Meron na rin akong kaibigan sa YT na nasa London. Meron din siyang TikTok. Alam mo sa si Night Hands, ang laki ng sinahod niya, yung first sahod niya. Dahil sa premiere, mahilig siya ng premiere. Kumita siya ng $700, tapos sumahod siya ng 25,000. Ang first sahod niya sa YT. Hindi na ako nakakapunta doon kasi iba yung oras. Minsan sa gabi siya kasi London. Iba yung oras nila dito, 2:00 na dito. Kung inyo pong nagustuhan. Ay, kaba, Bolde. Parang nakalimutan ko na yun eh. Oy, hindi hit. Click the button bell, the notification bell. Anong hit? Wala akong sinabi nun, no? Click the notification bell. At para sa di talaga nakakalimutan. Wala kayo nahuli. Ewan ko sa'yo, Hambulbe. Ano lang yun, kasi siyempre hindi pa ako sanay Sige. Kung bago lang kayo sa aking channel, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na video. O yan, hindi na bulol, no? Hindi katulad dati, siyempre nahiya ako. Hindi ko pa alam yung sasabihin ko eh. Minsan, nag-uutal-utal yung dila ko. Tawa lang. Nahiya pa daw siya. Sample nga dyan, naantok ako eh. Okay lang po yan, ate. Sabi ng Kwento-Kwento TV. Na ako, dadalawang oras na sobrahan ko na lang ng 5 minutes para
Wala siyang ano, walang butal. Sinong mag-iilis mamaya? Yilpin Manubag, mag-iilis ka ba? Nagawa ako ng ano ngayon. Kikinig ako sa ano. Ako lang naman dito sa taas mag-isa tsaka yung aso. Mama! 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 Tulog yung aso. Mama! Ayaw kumain kasi iniwan siya ng kanyang nanay. Nanay na tao nagkaanak ng aso. Baw. Pwede yan. Pwedeng ano yan. Ang isang nanay na tao nagkaroon ng anak na aso. Mimiss ko na rin gumala. Sarap magbakasyon na. February na, magma-March na naman. Ang mahal-mahal pa ng pamasahe. Buti pa dyan kay Lahambolbe, nasa tabing dagat. Pero, hindi ako mahilig sa maligo sa dagat. Nasa Palawan sila. Hindi ko lang alam kung kasama ako sa Baguio next week. Hindi ako sumama sa Baguio. Hindi ako makakapag-vlog doon. Maganda sana mag-video habang nandoon. Kaso mayroong asungot na lahat ng galaw mo nag-loading ako. Mahangin kasi dito. Lahat ng galaw mo, pinapansin. Mahina ang signal. Kanina, nag-loading ako. So, yan guys, 2 hours na ako and 11 minutes. Lumampas na pala ako. Ako'y magpapaalam na. Salamat sa inyo kay Chacha Kuldoroy, Bulbi, Kwento TV, kay Josie Cabasis, kay Joy Mindy. Teka, babasahin ko lang yung mga pumunta. Sino pa ba? Si Jesus Giao, kay Simple GD, kay Madam Nancy Valencia, kay Madam Celine Villaruel, kay Josie Sexy Mama. Sino pa ba? Kay Melcy Vlog. Hindi ko na makita yung iba. Kay sino pa ba? Joy Mindy. Wala na. Hindi ko na makita. Celine Villaruel, Josie TV. So yan guys, hindi ko na yung pangalan kasi hindi ko na makita. Natabunan na, nandun na sa dulo. So sa hindi ko na nabanggit, salamat sa inyo sa pag-suporta nyo sa aking LS ngayong araw na ito. At sana ay
Pagpalain kayo ng buong may kapal, buo talaga, buo. Buong may kapal at sana'y ligtas tayo sa araw-araw na ating, ano ba yan? Sa araw-araw. At siyempre, pag natin kalimutan si God, at alam ko siya lang makakatulong sa atin kung ano man meron na dumarating sa atin. Ayan, si Eileen Hira in Ma'am. Hi, nandyan si Eileen Hira. Eileen Hira, Tamsakdan, host ID Craft Vlog. At si Eileen, oo. ID Craft Vlog, Eileen Hira in Ma'am. Thank you sa Tamsak, Eileen Hira Vlog. ID Craft Vlog. Vlogs, Tamsak. Siya si Eileen Hira in Ma'am. Ako yung magpapaalam na, Eileen Hira in Ma'am. Salamat sa Tamsak. Kita-kita tayo ulit bukas. Sana meron kayong panahon ulit. Salamat sa inyo guys. Happy Valentine's advance at God bless you all. Love you, love you, love you. Bye-bye.